Nakataas pa rin. Nakataas. Ayan. Kain na, kain na, kain na. Smile. Ano yan? Alam mo, Bakit umiiyak? parang papaligtad eh. Photo set. Smile. Ito naman. Bye. Iba yung boses ko. Dito na labas. Sige, draw. Lakad. Hello, Alexander Graham Bale here, inventor of the telephone with AI experimental aviation.
halo-halo yan eh. Halo-halo. Fried Java rice. rice and Jab. Tapsilog. Java rice. Ubusin mo yan, te, sayang yan. Ladies and gentlemen, please take your seats. The performance will begin shortly. Sisalita. Hello, everyone. We are the best dance robot team in the world. I'm sure you've been eagerly waiting for the concert to start. A spectacular dance robot performance will begin shortly, so please wait just a little bit longer. Bildoy. Talo ka, Zumi. Ha? Depending. Galing. Talo ka, Zumi. Big puppy bosses.
waiting kami. Punta kami sa... Saan tayo punta? Sa Glorieta. Nandito tayo ngayon sa BGC. Sa harap ng BPI. Fifth Avenue, Caloocan City. Dito sa BGC. Tara, papakita ko sa inyo yung mga views. View. Ayan. So, pumunta tayo dun. Hi guys, we here in Japan. And then, saan ba to sa Japan banda? Saan ba dito? Ano dito ate? Hindi po, wala po kami, mali po kayo na narinig. Nasa Japan po kami, wala po kami sa BGC. Opo, kung may marinig man po kayong BGC, ay hindi po yung totoo. Oho, ano. So, wait lang. Ay, wala nang dodo. Ay, dumaan na kayo. Bilisan nyo, magti-tiktok ako. Let's go, ate. Ate. Umiyak. Kung si Mami kasama natin, uwi nila pa Buti na, si Zumi yung kasama. Kaya iuwi pa rin. sarap. May Parang mo silent. Parang mo silent. Ayaw nga. Ay. Ako naman. Huwag mo natin tuloy yun. Dahil. Hindi natin kaya. Tigilan na natin. Ang pagpapangga. Tikman mo yung sabaw. Tigas beef. Parang may... Parang may tinapay.